Awiting Bayan, Diona, Kundiman, Uyayi, Dalit, Suliranin, Talindaw, Kumintang, Sambutani. Ang awiting bayan ay kilala rin sa tawag na kantahing bayan na sumasalamin sa kultura at kasaysayan ng ating bansa. Nagsimula ito bilang mga tula na may sukat at tugma, ngunit kalaunan ay nilapatan ng himig at naipahayag ng pakanta. Sa panahon ng mga katutubo, ang karaniwang paksa ng mga awiting bayan ay tungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay. Masasalamin dito ang kaugalian, pananampalataya, karanasan, gawain at hanap buhay ng mga ninuno. Taglay rin ito ang iba't ibang damdaming umiiral tulad ng kaligayahan sa panahon ng tagumpay, lumbay sa panahon ng pagluluksa at kalungkutan, galit sa panahon ng digmaan, at kapanatagan ng loob habang isinasagawa ang pagtatanim, pagluluto at iba pa. Hindi lamang simpleng kanta ang mga awiting bayan, kundi mga buhay na salaysay ng kanilang pakikibaka at pananatiling matatag sa kabila ng mga hamon at pagbabago sa kanilang kapaligiran. Isa sa halimbawa ng awiting bayan ay ang tinatawag nating Diona. Ito ay isang awit na karaniwang inaawit sa mga kasalan. Isa itong tradisyonal na awitin ng mga Tagalog na ginagamit upang ipahayag ang pagbati at mga paalala sa bagong kasal. Ikalawa, Kundiman, isang awit ng pag-ibig na puno ng damdamin at pangungulila. Ito ay malamyos at madamdamin at kadalasang inaawit ng isang lalaki para sa kanyang minamahal. Ikatlo, Uyayi, kilala rin bilang hele o lullaby. Ito ay awiting inaawit ng mga ina upang patulugin ng kanilang anak. Ikaapat, Dalit, isang panrelihiyong awit ng papuri, pasasalamat o panalangin sa Diyos o mga santo. Ito rin ay madalas na inaawit sa misa o dasal. Ikalima, Suliranin, isang awit ng mga manggagawa sa bangka o magsasaka habang nagtatrabaho. Isa itong awit paggawa na nagbibigay sigla sa pagtatrabaho. Ika-anim, Talindaw, isa ring awit sa pamamangka na karaniwang inaawit sa pagtawid ng ilog o dagat upang aliwin ang mga sakay ng bangka. Ang kaibahan naman nito sa suliranin ay mas malumanay at pampalipas oras kaysa sa awit paggawa. Ikapito, Kumintang, isang awit pandigma o paghimagsik, ginagamit bilang panawagan ng tapang sa gitna ng laban. Ikawalo, Sambutani, ito ay awit ng pagdiriwang o tagumpay at karaniwang inaawit sa panahon ng kasayahan tulad ng anihan, pagkapanalo o pagtatapos. Sa awiting bayan, meron tayong sinusuri gaya ng mga sumusunod: pahiwatig, simbolo, talinhaga at larawang diwa o imahen sa teksto. Unahin nating bigyan ng kahulugan ang pahiwatig. Ito ay dituwirang kahulugan o mensaheng nais iparating ng awitin. Hindi ito laging sinasabi ng direkta, ngunit nararamdaman at naiintindihan sa kabuuan ng teksto. Sa awiting bayan, nagpapahiwatig ito ng damdamin, aral o kalagayan ng buhay ng tao. Halimbawa, kasipagan, kababaang loob, pag-ibig, pagkakaisa o pamumuhay sa bukid. Halimbawa, sa awiting bayan na pinamagatang Bahay Kubo, ang pahiwatig ay kahit maliit ang tahanan, masagana at payapa ang buhay kung may pagtutulungan. Ikalawa, simbolo. Ito ay mga bagay, tao, hayop o elemento sa awit na kumakatawan sa mas malalim na kahulugan bukod sa literal na anyo nito. Sa awiting bayan, karaniwan itong ginagamit upang ipahiwatig ang kultura, tradisyon o paniniwala ng mga Pilipino. Halimbawa, sa awiting bayan na pinamagatang Paru-Parong Bukid, ay simbolo ng isang dalagang mahilig mag-ayos at magpakitang gilas. Ikatlo, talinhaga. Ito ay masining na paraan ng pagpapahayag kung saan ang salita ay may malalim, di literal na kahulugan, isa itong anyo ng tayutay. Sa awiting bayan, ginagamit ang talinhaga upang gumanda ang anyo ng awit at mas mapukaw ang damdamin o isipan ng nakikinig. Halimbawa, parang kandilang nauupo sa kinis. Tumutukoy sa kutis ng isang babae, hindi kandila sa literal na kahulugan. Ikaapat, larawang diwa o imahe.
Ito ang mga salita o pahayag na naglalarawan sa isipan ng tagapakinig. Sa pamamagitan nito, nakikita, naririnig o nararamdaman natin ang tagpo sa awit. Sa awiting bayan, pinapaganda nito ang awitin dahil nagtutulak ito sa tagapakinig na gumamit ng imahinasyon. Halimbawa, sa Paru-Parong Bukid, may larawang diwa ng isang babaeng may suklay, paineta, makulay ang suot at pabirong naglalakad na tila paru-paro. Sa awiting bayan, maaari tayong mag-ugnay ng mahahalagang kaisipan, sariling pananaw, moral, katangian at karanasan ng tao. Sa awitin na pinamagatang Sa Ugoy ng Duyan, ito ay isang makabayang awit na madalas ituring ding awiting bayan dahil sa temang makatao, may damdaming malapit sa puso ng mga Pilipino. Pansinin natin ang liriko ng kanta. Unahin nating bigyan ng kahulugan ang sariling pananaw. Ang awiting ito ay sumasalamin sa damdamin ng pangungulila, pasasalamat at pagbabalik tanaw sa pagmamahal ng isang ina. Nagiging paalala ito sa atin na sa kabila ng paglipas ng panahon, ang pamilya, lalo na ang ina, ay sandigan ng ating pagkatao. Ikalawa ay moral o aral. Una, pahalagahan ng magulang habang sila'y nabubuhay. Ikalawa, ang pagmamahal ng ina ay hindi mapapantayan at mananatiling gabay sa ating buhay. Ikatlo, hindi lahat ay naibabalik kaya mahalaga ang bawat sandali ng pagkalinga. Ikatlo ay ang katangian ng tao na inilalarawan. Ina, bilang mapag-aruga, mapagmahal, tapat, walang hinihinging kapalit. Anak bilang tagapagsalaysay, mapagpasalamat, mapagnilay, emosyonal, may malalim na pagtingin sa pamilya. Ikaapat, karanasan ng tao. Ang awitin ay hinugot mula sa karanasan ng bawat isa na lumaki sa piling ng ina o ng isang nag-aalaga. Ipinapakita ang karaniwang yugto ng buhay ng tao mula pagkabata, paglaki hanggang sa paglayo at pangungulila. Sa awiting bayan, meron ding kultural na elemento, gaya ng norms, pagpapahalaga at arketepo na nakapaloob sa teksto batay sa konteksto ng panahon. Sa awiting bayan na pinamagatang Pamulinawin, pansinin ang liriko ng kanta. Unahin nating bigyan ng kahulugan ng simbolo mula doon sa Pamulinawin. Ang Pamulinawin ay pangalan ng isang babae na sumasagisag sa dalagang Pilipina noong unang panahon. Maganda, tahimik, mailap at may dangal. Ikalawa, pusok indigaman. Puso ko'y pakinggan mo naman, isang simbolikong pahayag ng panliligaw at pananabik. Ikalawa, wika. Gamit ang Ilocano, ipinapakita nito ang lingwistikong pagkakakilanlan ng Hilagang Luzon. Sa panitikan, mahalaga ang wika bilang daluyan ng kultura at identidad. Ikatlo, norms, pamantayan ng lipunan. Una, panliligaw sa pamamagitan ng awit. Ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa paggalang sa kababaang loob ng lalaki sa pagsuyo. Ikalawa, hindi direktang pagtanggi ng babae. Bahagi ng konserbatibong asal ng kababaihan sa panahong iyon. Ikalima, pagpapahalaga. Una ay ang paggalang sa babae, pagiging tapat sa damdamin, paninindigan sa pag-ibig. Kalawa, pagtiis at pagtanggap ng kapalaran. Kung hindi ka gusto, hindi mo pipilitin. Ikalima, arketepo. Una ay dalagang Pilipina. Ito ay sumisimbolo ng mahinhin, mailap at may prinsipyo. Ikalawa, magsuyong binata. Arketepo ng lalaking mapagtiis, umaasa at gumagalang.